So, lapto na makantera. Ito pala yung homemade PCP natin. Gawagawalan ko. Yung gamit nating bagay, umit. Of, ay latang patamaan yun. Ang target ko doon, yung kutsara. Siguro mga 15 meters to mga vanta. Yung kutsahan, di ko na nilagay para for safety measures na to. Or yung mga bata, hindi nila makakram. So, ay ganat ko, bala. Oh. Oh. Tantap. Wow. Tinamaan. Yan po. Homemade pre-CP. Ayos.